Samantala, patuloy po na tinututukan ng pamahalang lokal ng Infanta Pangasinan ang kalagayan po ng mga nutritionally at risk pregnant women sa pamamagitan po ng pamamahagi ng food packs at vegetable seedings bilang bahagi ng mga hakbang upang mapabuti pa ang nutrisyon ng mga buntis at mabawasan ang mga panganib ng komplikasyon sa pagbubuntis. Kasabay po ng pamamahagi ng tulong, hinihikayat din ang mga benepisyaryo na magtanim ng gulay upang magkaroon ng mas madaling access sa masustansyang pagkain sa kanilang mga tahanan at makatulong sa seguridad sa pagkain ng kanilang pamilya. Mahalaga ang naturang hakbang dahil batay sa 2025 updating survey ng DOST Food and Nutrition Research Institute o yung FNRI. Isa po sa bawat 5 mga nutritionally at risk, isang kondisyon na maaaring magdulot ng mas mataas po na panganib ng komplikasyon sa mga pagbubuntis at mababang timbang ng mga sanggol sa kapanganakan. Ayon sa mga eksperto, ang wastong nutrisyon sa panahon ng pagbubuntis ay malaga upang mapanatiling malusog ang ina at masuportahan ang tamang paglaki at pagunlad ng sanggol. Dahil dito, patuloy ding hinihikayat ang mga buntis ng regular na pagpapatingin sa mga health center at sundin ang mga payo ng mga health workers ukol sa tamang pagkain at prenatal care. IFM News. IFM News. IFM News.